Okay. Sige. Bro, simula tayo. Brother Navin, good evening. Opening prayer tayo, bro. Ramel. Sige pa. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Holy Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the heart of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolation. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you, Bro Ramel, sa opening prayer. At saka, good evening sa mga lahat ng nakikinig, sumusubaybay. Brother Navin, good evening. And welcome sa ating weekly lecture, Catechism, Knowing the Faith, Faith Seeking Understanding. Ang ating Sis Arlene, good evening. Welcome. Good evening po. Hi. Ang topic natin is hango sa lecture as a sermon ni Saint John Vianney, from the book na kay Saint John Vianney, collection ng kanyang mga sermon. Pamagat, No Man Can Serve Two Masters. Okay. Matthew chapter 6 verse 24. Sabi ni Jesus, no one can serve two masters. Either he will hate one and love the other, or to be devoted to one and despise the other. At saka may dugtong ito sa baba, no one can serve both mammon and God, money and God. Pero focus tayo dito sa first part. Sa totoo lang, imposible, no? Na ibigay natin ang ating puso sa dalawang amo. Either mamahalin mo yung isa, ibibigay mo ang full dedication mo sa isa. Pag minahal mo ang isa, kahit naman lang sa relasyon, di ba? Hindi ka pwedeng magmahal ng dalawa. Isa lang. Hindi mo pwedeng hatiin ang iyong oras, ang iyong puso. Kung gagawin mo yan, hindi mo mabibigyan ng kaukulang pansin ang dalawa. No one can be jack of all trades, no? Yung sinasabi ng iba na may kasabihan, jack of all trades, master of none. Kaya nga ginawa ng specialization ang sa medicine, di ba? Kasi pag pinag-aralan mo lahat ng specialty, imposible na maging master ka sa lahat. Kaya ginawa ng specialty sa mata, sa puso, sa intestines, kung ano dyan sa kidney. Kasi para maging master ka talaga, magbuhos mo lahat ng skills at mastery mo, no? At para maging quality ang medical service, no? Kasi pag lahat pinag-aralan mo yan, imposible. We only have 24 hours a day, limitado. May pamilya ka pa. Hindi mo lahat mapag-aralan yan ng lubos-lubusan. Pwede mong alam lahat ng medical field, pero pahapyaw lang. Medyo hindi masyado malalim. Ganon din sa spiritual life. Ang gusto ni Lord, di ba sabi ni Lord, you have to love God with all of your heart, all of your mind, all of your strength. So, lahat. Kasi ang dinidemand ni Lord, all. Hindi half. Hindi 60%, hindi 70%. All. Kaya, imposible na magawa mo to pag hinati mo sa dalawa ang yung puso. Hindi mo pwedeng pag
lingkuran ang mundo at si Lord at the same time. No matter how we try, no, kahit sabihin mo, ay iba ako, kaya kong gawin yan, kaya kong pagsabayin si Lord at ang mundo. Pag sinabing mundo, mga kapatid, yung kasiyahan ng mundo, yung kasikatan, karangyaan, kadakilaan, na makikilala ka, sikat ka, powerful ka, lahat nandito sa iyo, lahat ng at the same time you are serving the Lord, you are loving the world. May mga preachers na nagsasabi din ngayon na pwede. Hindi nila sinasabi lantaran na pwede, pero sa kanilang kilos at sa kanilang message, implicitly, they are saying na pwede mong gawin yan. No? By their fruits and by sa kanilang pinapakita. But no matter how you do it, no matter how good you are in trying to divide, you will not succeed. No? You cannot, hindi mo pwedeng ma-please ang dalawa at the same time. Kasi if you try to please the world, automatic si God, hindi na siya napi-please. No? At if you try to please God, na siya ang sisilbihan mo, susundin mo ang gusto niya, automatic ang mundo ayaw ka. Mawawalan ka ng friends, mababawasan ng kasikatan mo, magiging hindi ka kanais-nais automatic sa mata ng tao, sa karamihan. Pag pilit mo talagang sinunod ang kalooban ng Diyos. I'm sure napapansin niya na yan. Pero kung ayaw mo mawala ang pagtingin ng mga tao sa iyo, kasikatan mo, ma-maintain mo pa rin, huwag mong sundin 100% si God, yung kalooban niya. Pag nag-ano ka, bigyan mo ng limit. Bigyan mo ng limit yung pagsaserve mo kay Lord. Hanggang dyan lang. Kasi pag sobra-sobra, parang ka nang maging, para ka nang zilot. Para ka nang killjoy. So, half-half lang. Para hindi naman mawala yung kasikatan mo. Marami ka pa rin friends na, maintain pa rin. Pero yung klaseng setup na yan, maliligtas ka ba? Hindi. Kasi yan ang tinatawag na lukewarm. Hindi ka mainit, hindi ka malamig. Maligamgam ka lang. Isusuka ka ng Diyos. So, kasi ang reason nito, ang mundo ng Diyos at saka ang standard ng mundo, opposite siya. Yung the way mag-isip ang mundo, the way ang pagnanasa, ang mga desires ng mundo, ang mga ginagawa niya, iba. And ang kinocommand ni God, ang kaniyang inuutos, usually opposite sa mga pinapromise ng mundo. Example na lang. No? Ang mundo, kung sino yung mabait sa kanya, sino yung nagtatrato sa kanya ng mabuti, yan yung pakikisamahan niya. Yan ang in-invite mo ako sa birthday mo, invite din kita sa birthday ko. O pinakitaan mo ako ng maganda, ganun. At saka kahit sa mga memes, di ba? Mga memes, usually, yes, like tayo ng like sa mga memes, pero mag-ingat tayo sa mga memes, kasi karamihan dyan kamunduhan ng mga memes. No? Don't
sail with someone who don't paddle with you, yung mga ganun-ganun. Pero, ang sinasabi ng mundo, huwag mong bigyan ng magandang pagtingin yung mga taong naninira sa'yo. Pero ano sinasabi ni Lord? Bless those who curse you. Pray for those who persecute you. Iba talaga. No? Vengeance is mine. Do not return evil for evil. Pero ang sa mundo, magiganti. No? Yun ang sa mundo. Di ba? Opposite talaga masyado ang kung ano ang dinidikta ng kalooban ng Diyos sa dinidikta sa pag-iisip ng tao. So kung anong pinapahintulot sa kabila, no? Pinagbabawal sa kabila. Yung immorality, sexual immorality, pleasure, no? Dito, wala pakundangang pagkatuwaan, kasiyahan, inuman, kainan. Dito sa kabila, kailangan tayong deny ourselves. We have to fast. We have to sacrifice. No? Honors. Ang sinasabi sa humility, as much as possible, hindi ka makikilala ng tao. Hindi mo ipapaalam ang iyong mga kabutihan na ginagawa. Kung pwede lang, no? Talikuran mo ang iyong sarili. Tanggihan mo yung sarili. Pero ang sinasabi parati ng mundo, no? You have to relax. You don't have to work. No? Enjoy your profit, dividends, para mag-relax ka lang sa Boracay throughout your life. So yung path na tinatahak ng world, flowery, full of roses. Pero ang path na tinatahak kay God, luha. Kasi nagtitimpi ka, titiis, pagpapasensya. You have to unite your will to the will of God, especially pag ikaw ay persecuted. Lalo na sa mga kapatid natin sa ibang lugar, Middle East, Nigeria. They are in constant fear. Hindi nila sigurado yung buhay nila, kailan sila ikikidnapin, kailan sila lulusubin. Madali lang naman na magpa-convert. Madali lang sa Middle East, mga iba nagpapa-convert para tataas ang sweldo, para hindi mapaalis o hindi sila ma-persecute, para mabigyan ng pabor. Mas madali mag-please sa world. Kasi may parating walang kasiguraduhan pag you follow Christ. Tears, repentance, self-denial. Pero pag doon ka sa mundo na tinatahak ng kabunduhan, may seguridad ka. Kaya ang iba sumasali sa mga grupo na pinagbabawal ng simbahan. Kasi may kasiguraduhan. Yung sa tingin nila may kasiguraduhan, may protection sila. Pero yung protection nila, yung kasiguraduhan nila, nakasalalay sa kapangyarihan ng tao, hindi sa Diyos. The one which is the world promises to let us enjoy everything. No? Pero alam naman natin na nagpa-promise, no? Nangangako ang mundo na hindi naman niya kayang ibigay. Karamihan niya ng mga pangako ng kabunduhan, luha at pighati. Hindi mo pa nga natatamasa yung mga kamunduhan na pinapromise ng mundo, pero umiiyak ka na. Iba, sumasama sa mga relasyon na bawal. May asawa yung isa. Pilit sumasama.
May mga, alam naman nila yung lalaki ay playboy at hindi naman sila seryosohin. Kaya lang, sinusunod nila ang puso nila na kahit masaktan ako, masaya pa rin ako. Yung mga kahibangan. Hindi pa natatapos yung kasiyahan nila, umiyak na sila. The world promises more than it can give. Pero, tinatago ng mundo ang katotohanan na ang kasunod nito ay lifetime, eternity of misery. Suffering from the next life. Tinatago ng mundo. Si Jesus hindi nagpa-promise ng ganito. No? He does not promise anything, all of this. Yung enjoy everything in this world. You can have everything. Pero ang pinapromise lang ni Lord, that He will be with us along the way. In the midst of suffering, in the midst of torture, in the midst of trials. At during this time, na nagsasuffer tayo ng suffering, trials, persecution, tortures, He will alleviate our sufferings. Papagaanin niya. Kagaya ng binibigay niya ng lakas sa mga saints. Saint Lawrence, he was grilled, no? Inihaw siya. Kung sa Bisaya pa, gisugba. Pero, nakapag-joke pa siya na baliktarin siya kasi sunog na yung kabila. Ang mga saints, during the kanilang torture, nagbibigay si Lord ng lakas na kanila itong mainda. Matthew 11, chapter 28. Come unto me, all you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Ito yung promise ni Lord. Kayo mga nabibigatan, lumapit kayo sa akin. Kayo mga nabibigatan na, sa mga pagsubok ng buhay, punta kayo, bibigyan ko kayo ng pahinga. Yun ang promise ni Lord. Take my yoke upon you. Yung yoke ng kalabaw, di ba? Kunin nyo. Anong ibig sabihin ng yoke? Take my perspective. My view, world view. Yung world view ko, sa tingin ng iba, parang mabigat kasi yoke siya ng kalabaw. Mabigat, pabigat sa tingin mo. Pero, I promise you, ang yoke ko, pag ikaw ay you unite your will to the will of God, it becomes easy. Sa unang tingin, mabigat, pero actually, easy at magaan siya. My burden is light. Diba? Nung nag-decide kayong i-follow si Lord sa una, medyo mahirap. Pero sa kalaunan, sa katagalan, nakita nyo na, ay mas mabuti pa pala tong siniserve ko si Lord. Kasi, although may problema sa harap, pero sa kaloob-looban ng iyong puso't damdamin, may joy. Mas magaan siya kumpara dati. Yung mga joy, ay yung mga happiness at saka pleasure na mga kamunduhan, panglabas, kaya tinatawag na shallow Panglabas lang. Pero sa loob, inner turmoil. Walang peace sa loob, kaloob-looban. Panglabas lang ang happiness niyan. No? Kahit hindi pa nila i-admit, sa kaloob-looban yan, hindi yan nababalisa yan sa loob. Pero yung mga tao na nagsiserve kay Lord, he gave his life to God, kahit sa labas yan, may mga utang, may mga problema, pagsubok sa labas. Pero sa kaloob-looban ng spirit niyan, may joy. Stable, hindi nararatol. No? Ang two masters, the world and God, demands our whole heart. Hindi si God nagde-demand ng whole heart, hindi half. Ang tanong, kanino ka ba wish to belong? No?
Saan ka ba papanig? Ang ino-offer ng world, mga kapatid, ay ang present time lamang. Always remember, ngayon, present time lang hanggang dito lang ang kanyang pinapangako sa atin. At ito ay magtatapos sa katapusan ng buhay natin. At alalahanan natin na pag tayo sumunod kay Jesus, no? Makikita natin ang ating hardship na sa tingin natin napakahirap-hirap, hindi pala. Sa katapusan, ma-realize natin na it is not as great as we think. Na ikumpara mo sa glory na nag-aantay sa atin, it is not even comparable. Even 1 minute, sabi ni St. Francis of Assisi, even 1 minute in heaven, or 1 hour in heaven, cannot be compared daw yung ating paghihirap whole life kumpara sa kasiyahan na matatanggap natin sa 1 hour in heaven. How much more it will last for eternity. Pero yung pinapromise ng worldly life, hanggang dito lang. So, foolish mo. No? Ikaw ay hangal kung pipiliin mo yung kabila. He will aid us. He will console us. No? And He promised us happiness that will last for eternity. For a moment lang ito. Kahit itong 80 years natin na paghihirap, sabihin natin all your 80 years nagsasuffer ka, which is hindi naman actually sa totoo lang, di ba? May mga breaks na naman kahit ikaw pa yung pinaka-miserableng tao dito sa mundo, parang maalala mo kaya ang buhay mo, I'm sure may mga break yan. May mga times na may happy. Pero kahit sabihin natin buong 80 years mo, naghihirap ka, katiting lang yan kumpara sa happiness na matatanggap natin for all eternity if we decide to follow Christ all the way. Sabi ni St. John Vianney, ipapakita ko sa inyo, mga kaibigan, na napaka-imposible, no, na ating i-please, pasayahin si God at saka ang world at the same time. Walang middle way. Walang middle way. Walang sa gitna. Pag nasa gitna ka, yan ang topic natin ngayon dito. Yung mga taong nasa gitna, na akala nila pwede. Papakita natin na hindi pwede. Una, napansin niyo na binigyan tayo ni Lord ng isang puso lang. Yan ay nagpapahiwatig na hindi natin pwedeng i-serve ang dalawang masters. Kasi, if we decide to please pasayahin ang isa, we automatic become an enemy of the other. In-explain ko na yan kanina. Don't forget this verse, mga kapatid. At hindi ito charit o charing. 1 John chapter 2 verse 15. Do not love the world nor the things in the world. Hindi to literal, mga kapatid, na hindi pala ako pwede magsabi ng I love you sa aking asawa, sa aking anak, o hindi pa ako pwede I love ice cream. No, ibig sabihin, do not be attached. No? Do not be attached. You can enjoy the blessings of this world. God gave those blessings for us to be happy, to enjoy. We can enjoy, but we cannot be attached. And then ang puso natin ay doon nakatunganga. No? Do not love the world nor the things in the world. Kahit creatures or mga things in this world. If anyone loves the world, the love of the Father is not within him. Automatic yan. No? You know, my dear friends, that the Spirit of Jesus Christ is the Spirit of the love of God. So, ang Espiritu ni Jesus ay Espiritu ng pagmamahal sa Diyos. Now, ito yung first example. Lahat ng examples dito kay St. John Vianney. And kinopya ko lang to. No? This is his sermon. I'm not making my own
examples here. Paano mo daw ma-preserve ang love of God kung komportable ka parati sa mga grupo o barkada mo, na sumasama ka sa mga barkada mo, na ang inyong pag-uusap ay parating pleasures, izquierda, honors, yun ang content ng inyong pinagkukwentuhan. How can you preserve this spirit when you join the company of those grupo who will speak to you only of pleasures and honors? Di ka komportable sa mga grupo na mahilig ang topic about kay Lord. Yung grupong parating ganito. And only to laud themselves, to boast of their pretended good qualities. Yeah? Yung mga grupo ka bang ganon? Ako may mga grupo akong ganito dati, pero ay hinay-hinay ko nang dinidetach at hindi na ako masyadong sumasama. Sumasama civilly, but not looking forward to this. Ang topic parati, pleasures, honors, material things, how to acquire these things, how to acquire money, like that. And then, papasiklaban ng mga kanilang good qualities na hindi naman. Now, sabi ni Saint Vianney, if you're in such a company, over a length of time, sa katagalan mong parating nagsama-sama sa kanila, kasosyalan, shallowness, walang topic about life, no? You will become, kahit hindi mo napapansin, unti-unti kang nagagaya sa kanila. You will become, without noticing it, as proud as they are. No? Now, another example, if you hear somebody continually talk evil of his neighbor, parati kang grupo mo, barkada mo, parating nagkukwento about, nagmamarites about his neighbor, o kahit sino, pinagkukwentuhan ng iba, buhay ng iba. You yourself, unti-unti, hindi mo mapapansin, magkakaroon ka ng wicked tongue, like him or her. Magkakaroon ka ng pareho sa kanya, mahilig mamansin ng iba, which carries to every place, wherever you may be, destruction of peace. Kaya, akala nyo sa friends lang, be careful of what you watch in movies. Be careful of what you watch in blogs. Marami akong kilala na nahuhubog ang kanilang ugali sa mga vloggers na kanilang pinapanood. Desisyon nila sa buhay, na-impluwensya sila kung sino yung parati nilang pinapanood ng mga vloggers. No? At tinatanggap nila kung anumang impormasyon dyan na hindi nila inuusisa kung totoo ba ito. Kasi itong mga vloggers na ito, magaling lantad na kanilang mga information at kung titingnan, parang lehitimo. Puro naman gawa-gawa o exaggeration. No? So, madadamay ka at makokontaminate ka. May kasabihan, pag parati kang lumulublob sa ng mga baboy, tunaan, lalabas ka na mag-aamoy baboy. Ganun rin. Kung sino kahalubilo mo parati, huwag mong sabihin, iba ako, hindi ako nahahawa. Mahahawa ka at mahahawa ka without noticing it. You know that Jesus Christ, whom you have chosen as your master, wishes you to keep your heart as pure as possible. Gusto niyang to preserve our heart as pure as possible. Now, if you keep in watching Netflix of kissing scenes, bad languages, you say, iba to, entertainment lang ito. You are kidding yourself. Stop watching those movies. And you think, violence, puno ng paghihiganti, parati. Nakikita mo parati sa action movies, paghihiganti, di ba? Automatic, magiging
Instead, watch the lives of the saints. Maraming mga lives of the saints parati. If you keep on immersing yourself with the lives of the saints, automatic yung reflex mo parang ganun din sa kanila. And then yung barkada mo, always may mga barkada ka, komportable ka sa mga barkada mo nag-speak ng mga bad language, simple things. You will become just as bad as he is. Speak of filthiest, most shameful things. And you know that our Lord wishes you to love and respect your religion. At may barkada ka, may grupo ka na parating binabadmouth ang the Catholic Church, binabadmouth ang about kay God. Tapos tawa-tawa ka lang din, komportable ka lang din. No? Despise, ridicules the most holy, the saints, the Mama Mary. How can you love your religion and fulfill her commandments if these blasphemies are always near your ears? Sabi ni Saint John Benet. Woe to him, no? Suklam-suklam, those who follow the world. So yung mga sumusunod sa world, he is lost. If you wish to be saved, you must necessarily flee this world. Kung gusto mong maligtas, umiwas ka sa mundong ito. Hindi ibig sabihin magpapakamatay ka na. Hindi ibig sabihin, yung spirit of this world, you have to flee. Iwasan mo. Kung hindi, you will think and you will act like the world. And you will discover someday that you will be among. Ikaw ay magiging kabilang sa mga kinukundina ni Lord. Sinusumpa ni Lord. If you will think, yung world, iba ang world mag-think, iba ang follower ni Christ mag-think. Anong yung thinking ng world? Paghiganti. Yung mga may kasalanan, patayin na. Yung thinking ng follower ni Lord, yung may mga makasalanan, akayin patungo sa kapatawaran. Yung thinking ng world, instant, puro instant. Na? Instant justice, instant lahat. Hindi makapaghintay. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin sa iyo. Yun ang world. Hindi makapagtiis, hindi makapagtimpi. Yun ang thinking ng world. Just remember that all the saints did this. So yung mga saints, pansin mo, if you read their story, kinoconsider nila ang world, ang pleasure ng world, na parang plague, parang, alam mo yung plague, yung peste, no? Iniiwasan nila ang pleasure ng world na parang peste. Kaya, yun ang rason na sa unang panahon, tumami ang mga tumitira sa disyerto, yung mga desert monks, kasi tumataka sila for the fear that they might become infected. Pwede silang mahawa at maging mainganyo na tatamasain itong kasiyahan ng mundo. Yes, my friends, let us flee from the world. Umiwas, tumakas tayo sa mundo. Kung ikaw hindi, tayo ay mawawalay kasama nito. We will perish with it. We must not be in accord with the world if we want to be saved. Dapat we have to change by the renewing of our mind. It all starts in the mind. Dapat so yung mind natin, sabi ni St. Paul,
We have to be transformed by the renewing of our minds. Hindi lang yung sa action. Yung action natin, nagfa-follow lang yan kung ano nasa loob ng ating mind. So sa mind pa lang natin, ita-transform na natin. We must wage a continuous war. Makipagdigmaan tayo parati, araw-araw, walang tigil sa ating flesh. No? Lahat ng mga saints, ginawa yan. So, ating talikuran dapat ang world. So, you have to decide anong talikuran mo. Heaven or world. So, kung ating sisiyasatin mabuti, mapapansin natin na it is divided by 3. Ang mga tao dito sa mundo ay divided in three classes or 3 groups. Unang group, mga tao, they are devoted entirely to the world. Yung pangalawang grupo, mga taong devoted entirely for God. At yung pangatlo, consists of those who likes to belong to God. Gusto nila mabilong kay God, pero hindi rin nila gustong maputol o matigil ang kanilang paging connection sa world. Gusto nila dalawa. Maraming taong ganon. We would like to belong to God, but at the same time, they don't want to stop belonging to the world. At maraming tao na hindi man nila i-admit, no? Aaminin, pero hindi nila alam, they belong to the third group. Sad to say, sabi ni St. John Vianney that a larger portion of the world belongs to the first group, entirely to the world, who does not believe in God, don't want to know about God. Ang example niya si Voltaire. Si Voltaire, kung sa inyong college, it pops up, sikat na writer during the 1700s. French philosopher. Pero this French philosopher is an anti-Catholic, anti-church, anti-Bible. He is the proponent of separation of church and state. He is the proponent of free thinking. And he is one of the proponent of the enlightenment. The enlightened. Sabi, enlightened daw. No? He is an atheist. So, he is proud na kanyang mga friends does not believe in religion. Parati itong in-example ni St. John Vianney si Voltaire kasi kapanahunan niya to. 1700s din si St. John Vianney. At ito ay yung malaking pinsala na nagawa sa mundo. Dahil sa kanya, marami siyang na-influence. Simula ang free thinking, atheism, no? As masyado siyang sikat, very influenced, no? Kinukutya niya ang religion, lalo na ang Catholic Church. At tina-challenge niya ang truthfulness ng words ng Bible. Now, pero sa totoo lang, he believed in God deep inside, and it is proved at the hour of his death. Because in the hour of his death, malapit na siya mamatay, sakit siya, he eagerly called for a priest. Na yung mga priest na nung kabataan pa niya, kinukutya niya. Na kasi magsisisi daw siya at gusto niyang mabalik kay Lord. It was recorded in history. But it was too late, sabi ni St. John Vianney. The good Lord, whom he had reviled with such zeal, ang Diyos na kanyang kinukutya na buong lakas nung siya ay sa kanyang kabataan, no? Did to him as he had done. He delivered him to the rage of the demons. Walang pare na nakarating para siya. At kahit sabihin mo pa na nagsisi siya, na gusto niyang bumalik, hindi niya naabot ang tinatawag na contrition. Hindi, kagaya ni
Judas. Nagsisi siya, pero yung pagsisisi niya, hindi angkop sa pagsisisi na hinahangad ng Diyos. Ang pagsisisi niya ay human effort. Kaya kinuha niya ang buhay niya. Pagsisisi na pamamaraan ng taong pamamaraan ng pagsisisi, hindi heavenly na repentance. Kaya huwag kayong maniwala sa mga tao na you always have time to repent later. Yes, the Lord is merciful. Papatawarin niya tayo kung tayo magsisisi. Pero yung pagsisisi, may kriteriya yan mga kapatid. Hindi yung, sorry Lord, no. You have to reach a certain point of contrition bago ka you have to, lalo na pag walang pare. Pag may pare, yung imperfect contrition, tatanggapin ni Lord. Pero pag walang pare, dapat perfect contrition. Yung you are sorry of your sins because of your love for God. That you have hurt the good, loving, merciful God. Pero kung sanay ka buong buhay mo na hindi mo minamahal si Lord, paano mo makamit yan? It is by miracle that you will make the perfect act of contrition. At your mortal sins will only be forgiven without a priest kung makagawa ka ng perfect act. Without a priest, you need a perfect act of contrition. Kaya wag mong abusuhin yung sabihin mo, God is merciful anytime. Gagayahin mo yung iba, yung sa thief of the cross. No. Don't presume. That is a sin of presumption. No? God is calling you right now. You have to act. Because there will a time that God will shut off His mercy on you. That is biblical. Nasabi na natin yan sa topic natin sa false mercy. No? May limit ba ang mercy ni God? I-research nyo yung past lectures natin. That is, may mga biblical verses diyan, basis. So, it was too late. The good Lord did to him as he had done. He wrote many things nga ang mga tao ay hindi naniniwala kay Lord. Now, the second group of people are those who devoted themselves entirely to Christ. Pinili nila ang kahangalan ng krus. For those who are perishing, the cross is foolishness, di ba? In sighs, in tears, and in penance, they did those things to become worthy of the reward which He has promised them. Now, you will ask, sino naman yung who belong to God now and now belong to the world? Yung balimbing, dalawa, namamangka sa dalawang ilog. Gusto to belong kay God, pero hindi pa sila handa na putulin ang kanilang relasyon sa world. Gusto nilang itong dalawang enjoyment, no? These people consider, ito yung example ng mga taong want to belong to God and now to the world. These people consider Sunday as a merely day of rest and pleasure. Para sa kanila yung linggo, which is the Lord's Day, they consider it as a rest lang and pleasure. They remain matagal silang magising, remain in bed longer than on weekdays. And instead of turning their thoughts and hearts to God, they never give Him a thought. Sunday is the day dedicated to God. But they just consider Sunday as a day of rest and for pleasure. Time na nila mag-izquierda. Instead of turning their heart to God, never give Him a thought. And some think of Sunday only for amusements. They will have on this day in the Lord's Day. Kung saan sila magbibisita sa kanilang mga friends, sa kanilang mga barkada, the visits they will pay to their friends. They never give
him a thought. Some will even omit their morning prayers. So, example ng mga taong they want to belong to God, but they want to belong to the world. They already omit their morning prayers in Sunday, thinking that meron namang enough ng time, no? Sapat ang oras, they will pray na lang. Di ba, nag-morning prayer sila. Wag lang muna ako mag-morning prayer ngayon kasi magsisimba naman ako mamaya. Before the mass ko na lang gagawin. Pero, marami na naman silang gagawin before the mass. Magte-text, Facebook, o ano pa dyan mga gagawin nila, may make-up, o ano ba. They have so much to do before going to mass, and then when they arrive late in the mass. So, hindi na sila nag-morning prayer, hindi pa sila nakapag-prepare. Remember, in our previous lectures, when does mass begin? At home. At home, you already prepare your heart. You already prepare yourself to meet God. So, nag-morning prayer ka, pero inuumit mo dahil, sige, magsisimba ka naman. Pero, ano nangyari? Hindi mo pa rin ginagawa. And others, just to keep up the appearance, para sabihin na mabuti silang Kristiyano, they go once in a while to church. Pero, andun sa church, feeling of unrest and weariness. From time to time, hindi parate nagsisimba. At ang nasa isip nila pag nagsisimba sila ay, oh Lord, how long is it going to last? Hanggang kailan ba ito matatapos? Nagmamadali at walang devotion, reverence kay God inside the Mass. All they think is, how long is this going to last? Others again, don't like to hear those words ni God sa Bible, sa Misa. They want to get out, to get fresh air, and they feel depressed. Pag natatamaan, they become uneasy. At pag natapos na ang misa, hindi pa nga lumalabas ang pare sa altar, lumalabas na sila. Eagerly make for the door, even before the priest has had time to leave the altar. Excited na sila matapos, lumalabas na kahit hindi pa bumababa ang pare sa altar. Remember, these are all the examples of St. John Vianney. Hindi lang to, pwede pa nating dagdagan ito, mga example. Ito lang yung example niya. And, too tired to go to church activities. Tired to return to Vespers, Benediction. No? At pag tinanong, bakit hindi ka nag-join ng mga mga prayers, Vesperas, mga ganon. Oh, we can't be in church all day. Yun ang rason nila. We have other things to do. So these are the people that belong to the world without even realizing it. Hindi nila namamalayan na they belong to the world. Akala nila they belong to God. And they already have neglected their saying grace before meals and grace after meals. Hindi na pa-pray before and after eating. Iniwanan na nila ang pagsisay ng Angelus. And if they do it, they just do it out of habit and not giving a thought to our dear Lord and our Blessed Mother. Yeah. So, do you know what kind of people these are? Ito yung mga tao na hindi naman nila nawala ang kanilang faith completely. They even blame those people na hindi naniniwala kay Lord at hindi na nag-join. No? Pinagsasabihan nga nilang mga taong iba, bakit
hindi na nanampalataya. Ngunit, itong mga taong to, hindi nila nawala ang kanilang pananampalataya, but they cannot have the courage, wala silang lakas ng loob to break away with the world. So, akala nila okay na sila dahil meron silang konting faith, may semblance of faith, but they do not have the courage to break with the world and turn to the good Lord. Etong mga taong to, hindi naman sila gustong makondena, pero sila din yung mga tao na hindi rin sila gustong malimit ang kanilang lifestyle. They don't want to be restricted. They don't want to be damned. At the same time, they don't want to be restricted. So, pag nakatanggap kayo ng message na to, always apply it to yourself, ha? Huwag yung i-apply sa iba. Oo nga, si ano to, nakaalala ko to. No, apply it to yourself. Ako ba to? Ako ba to? No? They hope to be saved. Gusto nila maligtas, pero as long na hindi naman sila magsasakripisyo masyado. Yun. Delikado to sa mga, lalo na sa mga protestante. Once saved, always saved. And faith alone. You want to be saved. You want to receive Jesus Christ, their Lord and Savior. But they don't want to sacrifice. No? Isang kalabit lang, premarital sex. Isang kalabit lang, bribery, corruption, dishonesty. No? They hope to be saved, but without taking much trouble. They want to enter heaven without sacrifice. No, you cannot do that. No? If you want to become my disciples, you have to deny yourselves, carry your cross, no, and follow me. And niisip nila, God is merciful. Hindi sila ginawa ng Diyos para lang itapon sa impyerno. Na dahil si Lord ay merciful, maawain, mahabagin, no? Patatawaran sila sa kanilang mga kasalanan. At always, may oras pa sila. They have just to live the world later time. At may panahon pa sila para baguhin ang kanilang at tanggalin ang kanilang mga bad habits. At kung pagninilayan na naman nila niyong kanilang mga nasayang na oras sa mundong ito, minsan iiyak pa sila. Itong mga taong to, they will shed a tear, tutulo pa yung luha nila sa dahil nakokonsensya sila. At akala nila, dahil umiiyak sila sa pagmumuni-muni, konsensya sila, okay na sila. It's not enough. What a miserable life these people live, sabi ni Saint Vianney, who want to belong to God, yet without ceasing to belong to the world. Ayaw pa nilang putulin ang kanilang relasyon sa mundo. Napaka-inconsistent na kanilang buhay. At one moment, makikita mo sila they're praying to God. Maya-maya, makikita naman sila they curse and swear. Yung nagsasabi ng bad words. Nagmumura. At one time, makikita mo sila nagpipray. At one time, makikita mo sila nagmumura. Kung hindi masusunod ang kanilang gusto. At sa isang umaga, makikita mo sila nag-attend ng mass. Pag maya-maya, makikita naman sila saying blasphemous language. The same hands na nag-dip sa holy water, the same hands will be used to do sinful ways, sinful actions. The same hands, the same eyes who look at the Lord, the same eyes that will look at indecent objects, those pornographic pictures, with great pleasure. Kahapon, nakita mo siyang tinulungan ng isang tao. Ngayon, makita mo naman siyang
nanlilin lang ng tao. Kani-kanina lang, nakita mo siyang pinagdarasal niya ang kanyang mga anak for blessing. Maya-maya naman, makikita mo na sinusumpa na niya ang mga anak niya dahil nagbibigay ng sakit sa ulo sa kanya. Kung ano ang mga pagmumura na sinasabi niya sa mga anak niya. Ito, matindi. Tandaan niyo to. Pinapakonfess niya ang kanyang anak. Pero, maya-maya, pinapayagan naman niya ang mga anak niya to go to a dance. Bawal pala. So, yung mga dance na, mga delikado na mga dance na lalaki at babae at malapit sa temptation. Yun mga klase ng mga dance. What moment she sends her daughter to church to confession, the next moment she allows them to go to a dance. One moment, sinasabihan niya, pinagpapayuhan niya ang mga anak niya mga babae to be careful and beware of bad company. Pero maya-maya naman, pinapayagan niya ang kanyang anak na to be with young men for a long time. Alam niyo ba mga kapatid, let us digress for a moment. Alam niyo ba sa catechism, if ang anak mo ay hindi pa at the marrying age, nag-i-study pa, alam mo ba it is a sin, kasalanan, papayagan mo na mag-boyfriend-girlfriend ang anak mo? It is a sin for the parents to allow your children to have a exclusive relationship if they are not still in the marrying age. You are putting your children in the near occasion of sin. Dahil teenagers have a very high level of hormones. And then, konting spark lang yan, they will be alone together for a long time, great chance of committing sin, especially sin against chastity, premarital sex, or acts of lasciviousness, sin against modesty. It is a sin for parents to allow their children to have boyfriend-girlfriend relations exclusive if they are not yet in the marrying age. Okay? Now let's go back. Oh, my poor mother, you are of the world. Yun ang description ni Saint Vianney. Kayong mga ina. You are of the world. You think you belong to God, but you are deceived. Marami sa atin, we are religious tignan. Pero yung mga anak natin, hinahayaan natin magdamit ng mga napaka-sexy na mga damit. Binabalandra natin ang mga anak natin sa to be an object of people na pinaglalawayan. Tapos sabihin natin, we are of God. No. Tapos hinahayaan natin mag-boyfriend. Nilalagay natin sa delikado na makakommit ng premarital sex. And then you think you are serving Christ. You think you belong to God, but you are deceived. You belong to those whom Jesus Christ has said, woe unto the world. O poor world, how unhappy you are. Pag nagpatuloy kayo sa ganitong paraan, sa ganitong daan, wala nang ibang mag-iintay sa iyo kundi impyerno. Some would like to make frequent use of sacraments like confession, pero gusto naman nila, yung confessor nila ay yung napakaluwag. Yung puro, sige, okay lang, di kasalanan yan, okay, bigyan ka agad ng absolution. Doon pa na mamili sa mga bingi na para hindi maririnig yung kanilang mabuti yung kanilang kasalanan. As if we can divide our hearts into two parts. No, my friend.
You either belong wholly to God or wholly to the world. Gusto mong to use frequently the sacraments of confession and Eucharist? Very well. Sabi ni Saint Vianney. Quit gambling. Keep away from indecent shows. Sa atin panahon ngayon, Netflix o ano pa, mga YouTube na mga violence dyan. Quit the pub. Like those drinking places. Let us not deceive ourselves. We must sacrifice the world. Kung gusto nating maligtas, we have to sacrifice the world. Or, if you not, you will have to sacrifice Jesus. No? There is not one, wala pa daw kahit isa na hindi nagsisi sa katapusan ng kanyang buhay. So, pag malapit ka nang mamatay talaga, at the point, kahit si Anton LaVey, it was recorded, yung founder ng Satanism, 1970 plus ba siya mga namatay. At the point of his, malapit siya mamatay, sinabi niya, "Oh my, what have I done? There is something wrong. Something is very wrong. Something is very wrong." May nakita siguro siya na hindi pala totoo ang demonyo na kanyang sineserve. Na hindi pala totoo ang mga promises. Anton LaVey, search niyo yan. The founder of the Satanism. Sabi niya, "What have I done? What have I done? Something is very wrong. Something is very wrong." And then he died. Wala pang kahit isa na hindi nagsisi na pinili ang mundo. Kasi at the near point of our judgment, we will recognize, makikilala natin, malalaman natin yung katotohanan na yung lahat ng mga hahabol natin, walang kabuluhan pala. Yung kahit yung mga grabing mga talents na gusto nating makilala na ma-praise tayo, kahit yung mga wala pa kunda, yung mga sobra-sobrang mga sports, you want to excel in triathlon, biking, music, beauty, lahat yan, hindi ka na nagpe-pray dahil doon, sinasacrifice mo ng prayer mo, hindi ka na nakapagsimba dahil doon, kasi magte-training ka pa, gusto mo makilala. For what? Pag tumatanda ka na, makikilala mo. Makalimutin ang tao. Kahit sabihin mo, ikaw pinakamabilis na tao ngayon, pinakamagaling kang magpiano, pinakamagaling kang mag-singer. After 20 years, wala na, hindi na matandaan ng tao yan. At kung matandaan man nila, ilan, konti lang. Pero sinacrifice mo ang iyong relationship kay God, which is eternal. Yung beauty mo, pinagbuhusan mo ng pera, ng time, neglect mo ang iba, yung prayer mo. For what? Kukulubot lang din yan. At mawawala rin yan. Makakalimutan ka rin. Dati, grabe ako obsessed sa triathlon. Gusto kong bumilis. Sa kalaunan, isip-isip ko, ubusin ko ang lahat ng oras ko dito. Tapos, pag nag-meet ba kami ng tao, tatanong ba siya, ano bang oras mo sa bike, sa run, sa swim mo? Mabilis ba? Wala naman eh. Diba? Kaya, tinigil ko yung kahibangan ko doon. Isip ko, I have to invest my time where it matters. Example ko lang yun kasi pero may iba din kayo mga example dyan. Kung ano yung nagbibigay ng balakid sa buhay mo. So, at saka, darating ang panahon na you will become tired of those things. And then, those pleasures, dances, gambling, saloons, vanity, your pag-iipon ng mga kayamanan,
You will reach the old age and you will realize you have done nothing for your salvation. And then, don't believe this lie na when I grow old, I can now dedicate time for God. Kasi, ang papalit sa pagtanda mo, health. Magde-deteriorate ang health mo. Marami ka nang mararamdaman. Yung mga bago mong mararamdaman sa iyong health, mga sakit, it will become an obstacle for your salvation. Don't believe it, my friends. The infirmities of age, no, will be a new obstacle to your salvation. So don't wait when you're old. Kasi maraming pagdating ng kanilang old age, naging mas malayo pa kay God. So you thought you belong to God, and then you find out now that you belong to the world. That is, those who belong now to God and now belong to the world. So matatanggap nilang reward sa world, not from God. Di ba, pag tayo niloko at nilinlang, hindi na tayo magtitiwala sa Kanya? Bakit? Ilang beses na tayong nilinlang ng mundo, ilang beses na tayong sinaktan ng mundo, bakit hanggang ngayon tinatangkilik pa rin natin? Kahibangan, di ba? Ilang beses na nating napatunayan na nililinlang lang tayo, mapaglinlang ang mundo, pero tinatangkilik pa rin natin. If we only daw, pag binigyan lang daw natin ng oras ng pagninilay-nilay kung ano talaga ang mundo, kung ano talaga ang katotohanan tungkol sa mga pangako na binibigay ng mundo, pag nalaman daw natin, we will spend our life keep away from it. Iiwasan daw natin kung malalaman na natin ang katotohanan tungkol sa mundo. We will spend our life keeping away from it as much as possible. Ang problema, hindi tayo nagninilay-nilay. We don't have time. When we pray, so hurry up. We don't pause for reflection, meditation. Kaya wala. Example, pagdating natin ng age 15, gumagraduate tayo sa hahabol ng mga paro-paro, di ba? Para na siguro kang sinto-sinto na 23 ka na, naghahabol ka pa ng butterflies. Ginagawa lang yun ng mga bata, di ba? Mga age, cute patingnan, mga 7 years old, naghahabol ng mga butterflies. We stop running after butterflies. We stop building house made of cards, like mga ano, di ba? Automatic na yan. Hindi na tayo, dati, para sa atin, tuwa-tuwa tayo. Automatic gumagraduate tayo. At the age of 30, yung dati, 20s, 19s, gusto tayo mga rock music, mga music. Kahit ngayon, hindi na ako nakikinig ng music pag nag-drive ako. Pinapatay ko na yung radyo. Naririndi na ako, no? Hindi naman pinipilit, ganun lang, automatic. Nag-graduate na ako sa ganun. So, lahat tayo, sa mga bagay na gusto-gusto natin, nag-iiba. No? What we delighted so much before begins to weary us. So yes, my friends, we say, araw-araw tayo nagbababay sa mga something in this world. No? Para tayong mga traveler, ikaw ay naglalakbay, hindi naman pwede pag ikaw mag-travel. Gaya ng travel ako this weekend to Bacolod from Mindanao. Papasbay ka ng mga places na ay mga gaganda, di ba? Ay, ang ganda. Hindi ka makakarating sa paroroonan mo pag ay, sobrang ganda, ayoko nang umalis. Dadaanan mo talaga. Hindi mo talaga pwedeng ma-attach ka dyan. Bitiwan mo talaga yan. All of us like that. We are traveler. So, sa mga bagay na to, huwag kang kumapit masyado sa mga material things, sa mga relationships, sa mga kung ano-ano pa dyan. Mga
endeavors, projects, talents, sports, kung ano. Lahat yan, stages ng life yan. Dadaanan mo yan. We have to let go. You must, as soon as you see it, you must leave. Ganun din tayo dapat. So in the same time with our possessions, our friends, we should not have an attachment. So that this world will disappear, whether we like it or not. And then, at the twilight of our life, do natin ma-realize how foolish we are. No? As you grow mature, especially grow mature in the Lord, you will say, ay, kabobo ko ba kung bakit ko ba pinaghabol-habol to? Looking back, you will see how foolish. No? Wala pala yung kabuluhan lahat. Yung di ba, yung iba, may mga memes pa nga, ay, pinagsasayang ko, binigay ko yung buhay ko sa friends ko, tapos kung kailan ako sila kailangan, wala na sila. Di ba, may mga memes na gano'n. Gano'n talaga yun. Oh, we shall say, I have only lived for the world. I have in all my actions only sought the approval of the world. And now, all my possessions and my friends, the world are nothing to me. Yun. Lahat ng tao, ganito ang sasabihin at the end of his life. Especially in front of the judgment seat of Christ. Wala na silang silbi lahat sa akin. Ang gusto ko lang makapasok sa langit. That God will welcome me. At the end of our life, yun lahat ang minimiti natin na makapasok. Pero binaliwala natin yan during our life. No? The world are nothing to me. Everything has passed away from my hands, and now I must return to my Creator. So, malaking konsuelo sa mga taong nabuhay para sa Diyos lamang. Pero isang napakalaking despair, frustration sa mga taong have lost sight of God and chose the world and its pleasures. Lahat ng mga saints, they fled and despised the world all their lives. At kung nabuhay man sila sa mundo, nabuhay sila na tila hindi sila nabubuhay para sa mundo. Andito sila sa mundo, but their hearts as not of this world. So, pwede ka namang mabuhay, pwede ka mag-enjoy sa mga blessings ni Lord, nature, gift, food, material things. You can enjoy, but do not be attached. Your heart should be attached to God. Kwento ni example ni Saint Arsenius. Nung na-realize niya na kung ano kahirap ang maligtas and how difficult it is to obtain salvation in this world, iniwanan niya ang malaking posisyon niya sa emperor and he spent his whole life in the woods, sa kagubatan, and to repent of his sins and to do penance. Ito si Saint Arsenius. No? Yung iba sa atin, ang yabang-yabang, dali-dali lang maligtas. Pero siya, nung na-realize niya, nung pinagninilay niya na how difficult it is to obtain salvation in this world, he left his high position in the emperor's court to spend in the woods. Saint Augustine, last example. May kaibigan siya na, young man who led a good life. He is religious. No? One day, hinikayat siya, minungkahi siya ng mga friends niya, mga fellow students niya, na sumama sa kanila to watch this siguro, prize fight. Hindi sinabi ko anong prize fight, siguro boxing. Or, kagaya ng panahon natin yun, UFC, yung bugbugan, no? Prize fight sa amphitheater. At yung mga friends niya, napansin siya na napaka-seryoso niya sa kanyang faith. Hindi nila gusto yung kanyang buhay na napaka-seryoso. Kaya, ininyahan siya, enjoy ka naman, sumama ka sa amin, we will watch a prize fight. Sabi niya. But he resisted with all his might. Tumanggi siya. Kasi alam niyang watching these fights is not good.
barbaric fights, no? Kaya I don't recommend watching UFC. These are not sport, actually. No, these are barbaric. I don't know if Saint Jean Vianney considered boxing as also as barbarous fight, no? So, pero dahil sa grabe ka mapursigi ang kanyang barkada, pumayag siya. Pumayag siya pero sabi niya, okay, sasama ako sa inyo, pero ang katawan ko lang masasama, pero ang puso't isipan ko hindi sasama. Yun ang sabi niya. My mind and my eyes will not partake in this horrible spectacle. So they led him forth, and while the whole multitude went wild with barbarous delight, the young man took no part and kept his eyes shut. So naghihiyawan ng mga tao sa excitement, sa panonood nila ng barbarous delight. Siya, pinikit niya ang mata niya at hindi siya nag-participate. Ang sabi dito, ngunit nakalimutan niyang isara ang kanyang tenga. Nung narinig niya a great noise, out of curiosity, he opened his eyes. And this was enough. Ito ay sapat na para sa kanyang kalaglagan, to ruin him. No? It was sufficient to ruin him. Now he was delighted. The more he saw, the more delighted he was. At pagkaraan ng ilang araw, hindi na siya kailangang imbitahan, siya na mismo ang kusang pumupunta at siya pa mismo ang nag-aanyaya ng taong dumalo sa ganitong mga tanawin. In conclusion, my dear friends, let me say to you, if we do not flee from the world and its pleasures, and if we do not hide ourselves away as much as possible from the pleasures of this world, then we run the risk of ruining our salvation and be lost forever. If you want to belong entirely to God, you must be prepared to be despised and be rejected by the world. So tanungin mo ang sarili mo, are you still being loved by the world? Yung mga taong makamundo, hindi ka pa ba nire-reject ng mga taong to? Something's wrong. If you want to belong to, hindi naman kailangan kakalabanin ko, kontrahin mo sila, no? But be ready na magagalit ang mga tao sa iyo. Mawawalan ka ng popularity, yung mga dati mong friends, hindi mo na friends. But God is so gracious that He will give you new friends, new types of friends with the same mind as you. At it's happening to me. I've lost a lot of friends. If you want to belong entirely to God, you must be prepared to be despised and rejected by the world. Napaka-importanting slide to. And our last slide, blessed is he, my friends, who belongs to this, and who follows in these footsteps of his Lord, with courage and carries his cross with patience. Napakaganda to. Binubuhat niya, dinadala niya ang kanyang cross with patience. Kasi sa ganitong paraan lamang natin makakamit ang buhay na walang hanggan. Wala nang iba. With courage, carries his cross with parents. With patience. Amen. Okay. Kung after the prayer, kung may katanungan kayo, pwede kayo mag-question. So, sinong gustong mag-closing prayer? Kanina si Brother Navin. Gusto mo mag-closing prayer? Hello? Sira yung microphone mo yata, bro. Hindi naririnig. Or baka hindi, kailangan mo pang i-unmute. Yun. Bro. Yes, bro. Closing prayer tayo, bro. Opo. Sige. In the name of the
Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you, bro, for the closing prayer. So, Yes, brothers Doc. and sisters, kung may katanungan kayo, you can ask your question. Kung nahihiya kayo, pwede nyo akong i-PM sa Messenger. Hello sa inyong sino pang hindi ko na-greet, brother, sister Imelda, sis Dina, sis Daisy, sis Arlene, brother Chris Carlo. Yun, hindi ko pa na-greet. So, kung wala na katanungan, babay na tayo. Bye, Doc. Bye-bye. Bye-bye, Doc. Sister, God bless. extra Okay. points kay Lord sa mga nag-attend. Bye-bye. Bye-bye.